Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Sobra po akong kinakabahan dahil kani-kanina lang sinabi po ng aking boss na ako po ang mag-host ng Christmas party namin. Ang empleyado po sa opisina ay 1,200. Nakakainis naman po, nagtitipid pa sila, employee po yung kinuha. Hay, paano ko po ba ito gagawin? Makapal naman po ang mukha ko pero hindi masyado sa 1,200 katao. Thank you, Tambalan. Kung meron kayong ma-advise, God bless. Ayan! O, laban! Laban na. Pasok ang mga biyaya! Bakit? Tama yan. Pasok biyaya. At yun ang iisipin mo, kabisyo, na pumapasok ang biyaya. Kaya ang Tama. una mong itatanong sa kanya, may TF ba to, sir? Yan. O kaya kung wala man lang TF, sir, meron po ba itong additional leave? Or ano po bang may kapalit po ba? Wala naman sigurong masama magtanong Correct. ng kapalit. Aha. Ako naniniwala ako, Jegs, na hindi masama na magtanong kung may kapalit yung service na gagawin mo. I mean, may mga ibang mga tao na gusto lang gawin ito ng libre, Aha. pero may mga ibang mga tao na tatanungin muna magkano, and I don't think it's a bad Oho. thing. Pero ako titingnan ko to sa ibang perspective na hindi siya trabaho. Kumbaga ibig sabihin 1,200, hindi trabaho, wag kang plastic. hindi dahil pinagkatiwalaan ka. Ay, hindi rin. Dapat may bayad yan. Hindi, pero tama yung POV na yon. I mean, sa 1,200 din naman talaga na empleyado. Oo. Bakit ikaw yung pinili? Sabi mo nga, di ba, makapal naman ang mukha mo. Ayan. So, dahil dyan. Oo. Yan na actually, alam mo sa totoo, yan talaga eh. Yan talaga ang problema kapag kabida-bida. Merong kaakibat ito na sa susunod, sa'yo na i-assign ng ilang mga bagay-bagay. Paano? Bida-bida ka. Correct. Akala mo tagapagmana ka ng opisina. Akala mo kaapelido mo yung may-ari. Yan. O ayan tuloy. Mag-host ka tuloy ng 1,200 na empleyado. Kaya nga ako, Jegs, I'm very, gets ko yan na you should be very flattered. Kasi pwede namang iba. Pero, magtanong ka din. Yung nervyos ko po ba? Ano pong kapalit nito? Hindi, kasi totoo naman ang sinabi niya. Ano ba sinabi niya? Ano ba naman tong kumpanya nagtitipid? Kumuha ng internal na host. So ibig sabihin, hindi sila nagbayad ng external na host na magkano ang halaga. Hindi ka rin naman hihingi ng ganong kalaking halaga kung magkano yung magkano ang ano bang meron dyan, ganon. Tingin ko baka medyo may edad na rin din to. Grabe ka naman. Hindi, Bakit? mga matagal na sa kumpanya ng konti. Kasi tayo, di ba, nung bata-bata tayo, gusto nating nasa center stage palagi. Diba? Okay, gets. Diba? So, ayaw niya. Oo. Ayaw niya ng center stage. So parang kasi matanda na siya. Parang tayo, nung kabataan natin, gusto natin yung, nandiyan pag event, ikaw yung host. Oo. Pero, ako hanggang ngayon gusto ko pa rin.
Alam ko na, ako na lang kunin yung host. yan. Kailan ba yan? Suggest mo. Oo. Baka sakaling available pa tayo. Ako na lang. Kaya kung gusto ko pa, matanda na din ako. Feeling ko iba-iba eh. Oo. Feeling ko ito, baka sanay. Kasi ito, siguro ito yung mga tipong may mga small events yung company. Oo. O ano, ipag-host yun na si ganyan. O kaya may mga pocket events yung Ayan. corporation. Tapos siya yung lagi. Oo. Ganyan. Tapos first time siguro na baka ang nakikita ko dyan, kung 1,200 employees nationwide, pati branches ng sa Luzon, Visayas, Oo. Mindanao, mga ganon. Parang ang analogy ko dito, parang yung ginagawa natin pag nagti-TikTok tayo, pag sumasayaw-sayaw tayo, nung bata-bata tayo, sa unahan tayo. Di ba? Pag Ayun. medyo ando ka na sa likod. Bahala na sila dyan. Tago-tago din. Balikat mo na lang yung gumagalaw. Correct. Pwede din, di ba? Hindi, kaya nga ako, para sa akin sa tingin ko lang wala din namang masama. I mean, pero dapat word it properly na hindi mukhang pera lang ang habol mo. Ba't mo to Oo. ginagawa? Kasi syempre gusto mo rin naman na kaya mo to ginagawa for the love of the Oo. company, ganyan. Pero kasi, eto yan tama ka dun sa sinabi mo na depende yan kung bata o matanda. So Oo. feeling mo matanda na. Medyo matagal na sa kumpanya. So kung medyo matagal na sa kumpanya, tama nga na pera na hanap niyan, hindi passion, Tama. 'di ba? Kasi kung bata yan, pwedeng parang kami ni Christopher dati nung Oo. nag-umpisa kami. Okay lang kunin niyo kaming host kapalit kape. Yeah. Ako nga kapalit kapa eh. Si Christopher noon, kape. Ako, kapa. O, basta gwapo yung organizer, Oo. go, kapa. Chares. Sa akin nga dati, mangga eh. Oh, tingnan mo. Mangga, bata ka pa, mangga. Oo. Tapos yung meron akong kaibigan na doktor siya, mga tinatanggap niya talaga gulay, manok, Oo. ganyan. Nung tumatanda na rin, na-realize niya na hanggang kailan ako magmamanok, di ba? O ikaw din naman, Diego, hanggang kailan ka tatanggap ng mangga, di ba? Correct. So nung tumanda ka, ito na yung katotohanan. Ako naman real talk lang. Oo. Di ba? So kung medyo matanda ka na, magtatanong ka, anong kapalit nitong nervyos ko? Tama. Di ba? Yung posible akong atakihin sa puso. Oo. Mag-activate ang frozen shoulder ko sa kaba. Tama. O, di ba? Ano bang kapalit nito? Ayan. Alam mo, pwede mong suggestion ka mo, boss, medyo kinakabahan ako kasi maraming tao. And pwede bang kunin kong co-host si Nicole Liana? Ayan. Ayan, Pwede, tapos pwede, magporsentuhan pwede. na lang kayo. Correct, pwede din. O ganito, tama yan. Kasi siguro wala silang budget for an internal host. O baka naman, pag sinuggest mo na mag-host si Nicole, ako na magbibigay sa'yo. Okay Yan. ba yan? Oo. Mga galawan. Ako nang bahala sa'yo. Ako na bahala sa'yo. Mga galawan tsaka linyahan ng mga sanay sa mga ganyang klase mga usapan. Diba? Pero, tama naman si Diego, be thankful and be grateful. Ako minsan, Jegs, kapag kaganyan na napapagod ako sa trabaho, o kaya sinasabi ko, ginagawa ko na naman to. Lagi akong ibinabalik ko ulit yung perspective ko sa pwede namang iba yung pinili. Aha. Pero ako yung pinili. So, ako ay nagpapasalamat at kakaririn ko ito. At Ganyan. alam ko, pareho tayong pinapagalitan ng mga asawa natin. Katotodo, Sobra na no? yung oras mo niya. Bakit di mo naman dapat gawin? Ginagawa mo ba? Ay, ganun talaga eh. Oo. So ganun. Tingnan mo. Tama ka na naman, Diego. Nung sinabi mo matanda, kung medyo matanda ka na, tatanggapin mo kahit nga walang bayad, di ba? Kasi nga, trinain tayo na ganun. Tama. Na pag merong inassign sa atin, hindi kailangang magreklamo. Correct. Tatanggapin, di ba? Magtatanong kung baka naman meron dyan, Oo. 'di ba? Pero ano't ano pa man, gagawin pa din. Nung bata-bata ka, binibilang mo yung oras mo. Halimbawa, 7:01, out ka na Ayan, kaagad. ganyan, 'di ba? Ay. O wala pang out, nakapila ka na Oo, doon sa correct, sa Bandy Clock. Bandy Clock, ang luma. Bandy Clock. Ang luma ng Bandy Ano yun? Clock. Alam na abutan nyo pa ba ang Bandy Clock? Nakakalurkey. O hindi, basta, ako para sa akin, sa tingin ko lang hindi naman yan wala talagang baka naman may token. Meron naman siguro baka yan. naman merong token. Oh. Pwede mo namang idaan sa joke yan may pa-token ba to? Ayan, oo. At saka minsan nadadala rin sa pilit yan, may pa-Starbucks ba Ayan. dyan? O, para diba? pampamantika sa bibig. Oo, correct, Mga 'di ba? Pampainit ng tiyan, 'di ba? Mga ganun. para
hindi naman to sound so much like masyadong nanghihingi. Mhm. Pero para sa akin kasi, hindi naman pwede na ganun ka. Kasi I've hosted mga ganyang klaseng kalalaking crowd. Ang laki niyan. Oo, Ang yung laki niyan, 1,000 Jegs. plus. Kung 1,000 plus yan, ibig sabihin, kung halimbawa sa SMX yan, halls A to D yan. Oho. O kaya, basta binuksan lahat ng function room. Oho. Kasi 1,200, ang laki. So, kailangan mo na talaga ng professional host. Oh, yan. Sabihin mo sa boss mo, boss, Boss, tambala na. hindi ako professional. Baka masayang lang yung ginastos niya sa 1,200 Oo. employees. Kumuha tayo ng pro. Yeah. Yan. O good luck sa'yo at naway maitawid mo yan. Alam mo ang maganda sa mga internal host. Ito yung na-realize ko sa more than 20 years of hosting. Ang maganda sa internal host, minsan nga yung external host, na-OP kami pag may internal eh. Oo. Kasi yung internal na host, kilala niya halos Kabisado lahat. niya, oo. So may mga joke yan Yung na. mga inside jokes. Correct, may mga inside joke yan na parang, so bakit niyo pa po ako kinuha? Alam mo, kung kayo-kayo rin lang naman na nakakaintindi ng inside joke. Oo. So yun yung maganda doon. I think that's the reason why they got an internal host. Kasi alam nila yung mga jokes sa opisina eh. Kung Tama. sino yung masungit, Correct. kung sino yung nangangarir na boss, kung sino yung empleyadong sweetik, di ba? Yung mga ganun. So I think that's also the reason why they got you. Bida-bida ka, tapos medyo kilala mo yung lahat, ganyan. Tapos para customize yung feel ng event, yung vibes. Tsaka kilala ka Oo, nila. Baka oo. naman ikaw yung tipong umiikot, ikaw yung nagtitrain ba sa Oo. mga tao sa iba't ibang parte ng Pilipinas? Ayan. So kilala ka na nila. So they see a familiar face on stage. They feel comfortable. Oo. Kahit kunyari formal yung suot nila, pero dahil familiar face yung nakikita nila on stage, edi parang feeling nila masaya talaga tong Oo. party. Pero bongga din kung familiar voice ang Tama, maririnig tama. nila on stage. Kagaya diba? ni- Maganda. Nag-audition. Gusto mag-host. Gusto mag-agaw ng Ba't hindi trabaho. pa ngangailangan? Ang daming bayarin. Grabe lang. Nakakaloka. Pero good luck. Masaya naman yan. Oo. Masaya naman yung hosting. Ako, I feel so alive when I host. May ganyan akong feeling na nakaka-alive talaga siya. Kasi hawak mo yung kapalaran ng event. Correct. May Oo. gano'n na ikaw yung magdadala din ng event. And it's the big responsibility, a huge responsibility. And masaya siyang gawin. Yun na lang yun. Ano po kasi parang parang mga transformers po kami. Tahimik po kami bago magsimula yung Yan. event. Pag nagsimula na at nahawak na namin yung mikropono, Ayun na. nag-iibang tao na po kami. Correct. Ang switch po namin talagang boom. Sino yan? Noong isang araw nga meron akong hinost na event tapos formalan. Tapos nakakatawa kasi may parang di ba showdown kapag halimbawa yung mga best in attire, Aha. mga ganyan. So parang ang sinabi ko doon, wag ka, tatahi-tahimik yung isa dyan. Sabi ko, pero pag akyat na niya ng stage, woo, may quitis yan. Sabi ng partner ko doon, grabe ang formal ng itsura mo, ganun yung adlib mo. Pyong, pyong, pyong. Ganun. May sound effects. Nakakaloka. Pero totoo yun, hosting is nakaka-nervous. Ako, hindi mo alam yung basa ng kilikili ko every single time. Bago Ayan. ako umakyat ng stage, it happens all the time. Pero ang sarap lang din niya sa pakiramdam. Oo. Diba? And speaking of hosting nga pala sa Saturday, nandyan ako sa Robinson's Malabon. Ayun! O para kay Ice Sigera Mall Ay, Tour. talaga diba, ba? Meron doon nag-opening nga nung pinuntahan. Mayet de la Rosa, yan. 'di ba? And speaking of Saturday, sa Saturday nandiyan din naman ako sa Venice. Doon din sa McKinley, doon din sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry kasi Black Friday sale, Ayan, 'di o, ba? diba? Narinig Tingnan nyo? nyo. Oo. Oh. So yan yung mga pwede nyo pong kunin, Oo, mga hindi pro. po basta-basta yung hino-host Oo. namin. Mga pangmalakasan kamo. Ayan, sa Robinson sa 3:00 ng hapon, Ice Sigera. Ayan. And the Black Friday sale, Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Actually, I think all branches yan. Friday to Sunday. Yarn. Oh. So, again, babalik tayo dun sa naatasan at nautusan. Feel proud. Uh-huh. Feel happy.
feel energized Correct. kasi ikaw yung napili. And then, if you feel like dapat may kapalit ito, na sa tingin ko dapat meron. Na dapat meron talaga. Kasi medyo, hindi lang naman ito yung, uy, halika, pwede ka bang ano dito? Hindi 1,200. May Oo. budget. Kung kayang pakainin yung 1,200, Oo. yung host di man lang Hindi man lang mabigyan ng ng planner ng Starbucks o kaya, 'di ba? O kaya cookies ng Oo. Marks and Spencer, Correct. ganon. At saka one more thing, kung hindi mo talaga kaya, wag mong ipilit. Ay, yun din. Oo, importante din yun. Kung mula ngayon hanggang dun sa day of the event, Oo. para halos atakihin ka na tapos tamaan ka ng hyperacidity. Yung hindi ka na makapasok sa sobrang stress, magsabi ka din. Oo, meron kasi mga bida-bida na pag binagsakan mo ng biglang trabaho, nagfi-freeze. Meron ganon. Oo. Meron din naman na nauutusan lang kasi pinagtripan. Oh. Hindi, di ba? Para katulad ng sa school minsan, may Oo. piniling muse pero alam mo wala talagang itsura. Kasi alam mo talagang pinagtripan lang siya. Oo. Di ba? Oh. So alamin mo din, is this also your strength? Ayan. Or umihingi ka lang ba ng advice sa amin kung paano ma-handle? O basta definitely kaya mo yan. Oo, correct. And para sa akin, wag kang papayag na walang kapalit. Oo. Masyadong malaki. Oo, bikinimen ka mo. Oo, bikinimen. Hindi naman po naghahangad ng parang TF ng ng kumikinang natambalan. Ano lang, yung sapat lang para sa Oo, akin. ayan. Diba? Sapat lang na alam ninyo ang aking kabuhayan dito sa kumpanya. Ganon. Correct. O ayan, pag binigyan ka ha, huwag mong kakalimutan yung alay. Ayan! Yung advice, kailan ba birthday ko ulit, Oh. Jegs? Ay, Friday na ba? Oh my gosh, Friday Ay, na. parang kailan lang. Oh, di ba? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!